Punis. Look at him. Char. Rotate din. Rotate ang phone ba? Matulog na kami tani. Galing kayo. Hindi kami katulog. Machika-chika kami. Machika mo po. Shout out kay sino? Mga shout out kami. Ano yung subong? Uy. Shout out na mga kasmate mo. Basang batian nila. Hindi na. Shout out kay Gwen na sagwa. Tama na Gwen. Gwen, matulog na ta Gwen. Sa klase ka wala. Shout out kay Jepay nga na si Pon. Ano mambal mo Jepay? Hindi ana, kasi mag-viral ko di ka lang sa akin na live. Charot. Hello. Hi Mandy. Dili ana, hello nanay. Di ba bal mo o diri ta gay matulog, diri ta matulogan nga duwa. Machikahan tani machikahan. Uy. Istorya ako na. Matulog kami nga duwa pero machikahan kami nga duwa kay si Gwen ato pasagwa. Si Gwen nag-ubas ang assignment ya, pinulaw pa to sa gano is mama nini. Ni paapasta ka di ba? Nga mo ko ginapasan to. Para na ko to sa Medical City. Ito ha? Ara sa likod sa eskwelahan niyo. Sa unhan sa pati ka sa mall gali ka. Sa mall plaza pala sa kilid sa supermarket. Bala diretso sa Esplanade. Tutulan ko naglagaw ko sa Esplanade. Ha? Ay, buot lang ko ba ko to si mama nini. Ginambalan mo. Luto mo. Oo. Gani. Naga ano ka pala. Taga. Hingin dala sa ito. Hingaga ka nila ay magtsadya. Ikaw na ako na yung starring kay ikaw ang bag mo na yung naging sulpo. Sino yung naging simambal mo? Totoo. Nasala kami po mo. Ako lang isa po mo. Ay, si Gwen gali ara. Nasala kami. Hindi ka mo, ari ka mo, di ko ara ako sa inyo. Ari kami, di gani. Diri gani naglain matyan. Nigin pabsent ko si Gwen gani. Wala ko back up. Pasta ka di gani. Di ba? Papakson mo sa hospital. Di ba? Nagkadari ko di ba ko. Din ka poy? Mo, may chest. Wala ko back up. Mo to may lang gani wala man gid ano ang ano nagwalawa ang mga result ano ya. Pwede man sa mga ano. Pero hindi dapat kay ano pa na ya galingog bawlo ya. Kaso puno tong ospital may magani nga do ano man na puno ang ospital kay wala kami ano daan pila daan tong patak nila kada ano sa emergency room. Abot na to. Ay, Diyos ko Lord. Grabe, basta emergency. Amo na bala guys, ang ginahambal bala nga health is wealth. Kinanlan, invest mo sa mga wala kalos nga bagay. Invest mo gid sa health mo, palanggaon mo gid ang imo self. Hindi pwede nga imuon naton basurahan ang aton nga lawas. May ano gid manggali, may limit gid ang ginatawag nga pagkaon. Ako gani talagsa na lang ko gani amot nga ano ako bala tingala ko nga wala na po ko gawag kaon kanon pero gahabo ko Japon char si Pai bala si Pai bala bata tayo inday te tumbok siya sa una te subong yung liwang sobra nga gano sa hindi pa rin yun sa sakon nga gano diet siya ano klase diet kau ni si mo prutas si kakao kan. Enggak sa kakuan kanon. Gapakibo na kugo ini wong ni. Gid man ang mga prutas na nagapa ano gid man. Tiyan mo malabihin mo ko kuruno saging na ako nga saging no. Tuod man.
Grabe gid yang ano sang ano, wala na ko gani amo na ako niya ano gani gid yung kilo ko to sa ospital kang gapon. Yung kilo ko mo, pila na kilo ko, 60, sa 60 something. Oh my God, din ko na. Sa una, pila lang ko. Malabot lang ko 30, 40. 40 kasi susubong niya, kibot ko niya. Malabot ako 60 plus. Huga. Okay. Amo na check ata. Beluan na lang talawas. Puy. Hindi kayo dugang-dugangan ta ka. Yung mga sapay-sapay ko nila po yo. At ito na nga naisimo ko eh. So, muna ka ni, mga muna kay Gani ni mang niwang gani. Grabe Ba't masa. ako sa kanto? Ang bukod sa'yo. Nga nga na ganon sa kinagusto man sa kakaon dugin mo man basurahan ginadita man pero ano mo na pi kasi nga lagi ko nga daw sa nga bigyan ng mga semana duway man kami balagawa kinaan kanon tutuod lang laban lang kami tikim-tikim ano tawag na pero gahabok amot na anong ginahabok namon nga duwa wala na kami gani milk tea as in sige na lang sa naka ano ho katilaw ho kay do ginuha ko gina sa city nagbaka ko bulong man ni moto ano ko naka bakal ko isa may to sa ganun may juice pa to hindi mo to sandwich may pan man to hindi magutom ka chicken spread hindi sigara sabihin nila ay makaon na sa mura mo lang ikatambok kaya amo na wala kami kakaon kanon pero ang problema is kung ano pala sa balay may pan may tinapay na mo lang na kaon na mga duwa ay mo Mama, ako man na-rep nga pakbin mo yung unod. Teka, taas na ng bill. Nagkibot sila sa Friday niyo 6,000 ang bill. Yuga? Kumod nila. Kaya basi may nagtapik ba lang na. Di laban Kaya gidi. ganyan na to sa morgan yung kaliwat ba la. Kaya ang bali si Solution Lunis, si Tanyatag na akong resort ba la. Diba iba man sa kantong mor? Tuod ka? Nagbagsak mo kami sa 6,000? Kasi si Mama lubong yung isang tang subong. May Genesis may card bank na lang. Di man na lang isa? Good na lang ako eh mo. Puli sa liga 200 yung galay mo na. Kaya ano mo na, kaya mo na naiayaan mo. Otro binong bano yun, makahatag sa mo. Tapos doon pasagod mo. Pasagod mo. May bra? Yung bra may isa akong pa. Sabi, dapat sa rin. Home art? Sa home art sa subong ano, kuray na na. Super, may kuda sa home art. Amon-amon nga, no, furniture. Kilala sa tsura ba si Pag-ola siya? Dugoy na Kapag sa ganyan bonus siya. Natulog ka? Dugay na sa gali. Anong alam niya? Junior Perez. Subong Junior Perez kada na. Pero wala niya subong sa Facebook. Prince Harit kada. Mangod din pangalan. Sila po. Anong balita sa mga mga grade? Kalabot ka 5? 80 na sa mat. Ano man, hindi ang mga ang namin ko sa mong general average mo sa bilog mong bala. Kalabot naman 85. Wala 82 lang. Ito lang, goggles, paninguan mo na mag-third grading, fourth grading ka. Paninguan mo nga kahit pa paano mo sa akin. Sige, pareho ka mo ni Gwen. Wala mo si Gwen, asa na show na sabong Kung hindi ka isa ka project, hindi ka kapasa, wasak ka na, wala ka na may gid counted gid. Kung wala ka ganyan pa sa mga activity nila, man, counted man daw, man. May points gid. Tapos may gid, ito may dalaga na show sila bla. Wala ko sa intra. Okay. May intra man ang parents. Di, dua ka t-shirt among baklon.
to 20, makin mo. Plus ang gasto mo pa sa, ano mo, siyempre may balon pa na sila kagkuhan. Ikaw, ano yung mama, si Winta, dala lang ko kanon dito. Dala ko lang kanon, kang sudan. Dala ko kanon, chorizo, wala ka dito, kaya kakaon. Oo, dito ka lang kaon. Hindi ka na magpuli para kung may klase ka mga ano. Oo. Si Gwen, may naman kapuli. May balon na siya kung prito na sa balon. Sa depende kasi, ano yan, ang... Salmon, bala. Baron na mo no, sa dapit na salmon, nagrabe ng bata. Yung 7 pa lang, kung pwede mo ang Hindi nga, wala na ginasugid. Balaan na isang principal. Hindi. Buto yung kick out na to siguro eh. Natood ka? Iwan niya subong ano pa bala sa iba na ano, hindi na direksyon sa principal. Wala na tayo, ano? Sino yung principal kayo sa bunda? Si Ma'am Haba. Damo na mga dungol sa City High. Damo yung rambon. Hindi ka na yung mag-ano yan. Hindi ka na mag-intra. Intra ha? May nagabun anay? Oo eh. May tripping ay? Oo. Kaya ano lang nila? May pang-kick out. May pang-kick out. Hindi. May tuod ka? Kaya mo na yaman. Diba grade, ano ka na ganyan? 7. Ano po ka mo dahil win? Kung exam pa biway ka na hindi. Ano na kasulod-sulod ah. Tayo ka pa bala sa nasyo? Nasyo man. Nasyo nalapas Saka ay, diwa ka sakay. Galing kung gabi ka sa mulo. Para upod ka mo ni Gwen kami. Ato mato si Jimboy. Si Jamjam. Nasa ilo. Ato si Jamjam next year. At least nila, ano ka mo paningoan mo nga ang mga general average ka sa kataas sa third grading, fourth grading mo, dapat mga 85 or 90 para kasulod ka to. Kaya nga mula ng problema, may plate ka dapat. May lang kung gaan ka mamang may balon plate. Kung dira ka, tiyagaan na kay daw lapit, pwede mo malakat kung ay ka plate. Mapulag ka mo yan, pwede mo malakat. Kagakam nito na ba? Oo, ang agila ka mo sa kilid, wala ano. Kaya daan subong bala, mag-atag project, grabe. Hindi mo paktan kasi ang gastos na, alos at laglaw di. Ila, bago lang sila nagsakita mo kung dumama to, bago lang sila sa sports complex na daw kuha nila. Tapos, mayara naman da yun, laga na siya naman da yun. Kasi ako magtanong ka kapin pa kung upodid bala dito ba lang parents. Hindi ko na yan nga, may brown mga daan na kasi na yan. Mamawin na ganyan kakagitad to sa ulo kasugo. Tama na. Ngayon ang budlay. Ngayon na wili na kami kachika di guys. Okay, check tabi si Gwen. Check lang mo wala pa sa hapon katapos. Ben? Tama na naga. Uy! Tugay pa na? Hindi na pinulaw ka man? Hindi klase ka aga pa. Gatong ka ni Papa mo, di ba nagbuwas aga pa? Siya madulong sa imo. Oo, mapit. Sa kayo dulong naman ba lang imo nga ginpa-print? Siya madulong sa imo. Hindi ano da. Karon hindi ka kamugta kung kapaligo. Ano da. Hindi na pwede buwas ang iba na. Kung mga hapon pa man ang iba mga buwas na lang na. Bata mo. Ikaw yan hindi ka sulod ako da. Sure. Hindi sila magtululog. Balik na lang kami din. Hi. Ano charger mo type C? Oo, ang dawd ako. Ano yung ako niya? Ngahaw. Charger ko type C. Imo man. Nasa isa sa Vivo man imo. Hindi na upo.
mo kayo ibalita ka ni mama mo galit. Gani. Guys, nato yun. Kami kayo. Pati ka na. Ano ba dyan? Gulat na kami si Kanji. Dito sa may ano pa kami nga duwa. Matulog. Ano nga duwa. O chika-chika kami. Tugay kami may kakitan ay. Mga ka-Jenny, how are you? Charot. Sorry ha, wala ko update ha. Kaya may Nagwa ko sa Facebook inyo. Dayon. nagdalawa na yon. Di, comment ka man bala. Para mapuslan man ang imo Facebook. Then text. Na ko yung ginakomentaran niya man. Komentaran naman na bala. Hello. Mini-vlog ka pala ta. Ara na gani oh, mini vlog. Yeah, ang vlog. Gusto nag-video ka tapos may edito nga mo marambal. Nambal-ambal ko. Kaya kisa may harap man may ginambal-ambal ko. Bumula na ko ga ano. Paano pa rin ko bala ka ano, bala po ka na damo sa brown. Ko may brown ko sa balay may brown kay Gwen may brown dili may brown wala to ote ang ligalad lawn may din si Nini. Absent si Gwen gani, dire na kami nagkinir. Nabayaan na to namon si Nanay gani oh. Bulus-bulusan na lang to nila si Nanay Milda. Gusto ko hindi diri naman tinibra ng bantay. Oo, diri ka na lang. Ano naman? Ang bako gani sa inyo. Kasi hindi na ito na. Maski hindi sa alawad na balikat to. Ang marilaw mo na yung ganyan sa Sabado. Taga Sabado na siya ito. Wala ni perfect. Ba, ate ko man na siya. Kasi binaabot na isang katok na. Ano na ba? Magkalandag na siya. Hindi ako na ibi. Hindi ka gitising. King 60 legs na mo no? Laba na. Sa una daw bututoy lang niya daw ano lang sa subong laba sa ako no. Yung kinano yan legs niya gina-stretch. Ay naku Lord. Pensya na kamo guys kaya yung vlogging kasi hindi ko na maarapalan. Kung ano na lang madumduman kasi mayari ko din mga inog-upload. May puno na ganing cellphone ko. Kaso wala pa tempo mag-edit. So, diretsuhan na yung isa live na-edit. Diretso na. Ay, naku, Lord. Hindi ito po na yung spear. Balan mo, kinanan, tambunan mo, SPU. Kay, hinahigopin na kung anong mga ano mo. Mga energy mo, charot. Kutak, kaya mo man ang balila. Diba ko guys, quick live na kami. Quick live na ligman tuod ha. I have to go. Mga ka-Jenny, subscribe na kamo sa YouTube channel ko. And kung gusto niyo magpa-member, may kita pinakabarato na is 25 pesos. And ang isa 49 pesos, isa 125. Kung di lang ang ma-afford nyo guys, support man sa Mega. Mulang na. Ang ano na, wala na pandar kaya gasto sa kuryente. Charot. Char lang. Ang tawabal kami din natulog na kami ni Jipoy. Ang amon nga prinsesa nga babayhinon, may lalaki noon to ho. Nag-ubra pa sa iya nga project, hindi mabangbang, hindi mamikat. Na 20 minutes. Wow. Hindi mo lang 20 minutes. Mga 20 minutes pa natin live. Quick live lang gani guys. Sige na mga ka-Jenny. Jenny, good night. Jenny is signing off. Goodbye, good night, have a great day. As I told you, health is wealth. So, be healthy, smile, and have a great night, charot. Bye!